الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa aming mga kababayan na hindi pa po Muslim na sumusubaybay sa aming programa tungkol sa pagtalakay ng mga mahalagang mensahe tungkol sa Islam, kung saan ito po ay pinamumunuan ng eDialog PH. Ngayon po ay dadako tayo sa isang mahalagang paksa at ito po pinamagatan natin na ang mga kababaihan sa Islam. Ito po ay gusto nating linawin na sa Islam ay walang pagkakaiba ang mga kalalakihan at ang mga kababaihan. Hindi po totoo, unang-una, na mas mainam ang mga lalaki kaysa sa babae. Hindi po totoo na ang mga inutusan lamang ay ang mga lalaki. Kundi kung ano po yung ipinag-utos sa batas ng Islam sa mga kalalakihan, pasok din po dito ang mga babae. So pantay po ang babae at ang mga Muslim ay ang mga lalaki at ang mga babae sa batas ng Islam. Kung may karapatan ang babae na magkaroon ng properties, magkaroon ng mga pag-aari, ganun din ang mga lalaki, magkaroon ng kayamanan, magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng sariling business, magkaroon ng kumpanya, magkaroon ng sariling eskwelahan, ganun din ang mga kababaihan. Wala pong pagkakaiba. Hindi po katulad ng sinasabi ng iba, na sinasabi nila na mas mainam ang mga lalaki kaysa sa mga babae. So, wala pong katotohanan yun, kundi pantay po ang lalaki at ang mga kababaihan. Pero alam niyo ba mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa mga kababayan namin mga hindi pa Muslim, bago pa dumating ang Islam, wala pong halaga ang mga babae. Ito po ang katotohanan. Yan po yung paniniwala na hindi po pantay ang lalaki at babae noong hindi pa dumating ang Islam. Nung wala pa ang Islam, talagang mas mainam ang lalaki kaysa babae. Unang-una, ang mga babae noon, kapag may pinanganak na babae, minsan inililibing nila ng patay, ay inililibing nila ng buhay. Walang halaga ang mga babae noon. Hindi sila nagmamana. Wala silang tinatanggap na duri. Hihiwalayan sila kahit anong oras na gusto nila na walang karapatan. Wala silang mamanahin. So tinanggalan ng karapatan ang mga babae noon bago pa dumating ang Islam. Bago pa ipadala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang sinabi ng Allah sa Quran, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى وَلَّى وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. Kapag binalitaan sila na may ipinanganak na anak nila, na ang kanilang anak ay babae ang ipinanganak sa kanilang, dallawadhu muswadda wa huwa kadhim, didilim ang kanyang paningin, didilim ang kanyang mukha, at galit na galit kasi hindi niya matanggap na babae ang kanyang anak noon. Ito po yung paniniwala noon sa panahon ng kamangmangan. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, gusto niya, nahihiya siya sa mga tao niya, ikinakahiya niya yung pangit na balita sa kanya na nagkaroon siya ng anak na babae. أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Pinag-iisipan niya. Itatago ba niya yung babaeng ito na anak niya? Ikukubli ba niya yung kahihiyan na ito? Ito po bago dumating ang Islam. O kaya ilibing na lang niya ang buhay. Subhanallah, ganyan ang mga babae noon. Walang halaga. Hindi sila binigyan ng karapatan. Papamana, dori, asawa, lahat tinanggalan sila ng karapatan. Pero nung dumating ang Islam, ipinantay na sila sa lalaki. Magkakaroon ng business ang lalaki katulad din ng babae. Magkakaroon ng kayamanan ang lalaki katulad din ng babae. So bawat isa binigyan ng karapatan. Inutusan magsala ang babae, ganun din ang ay lalaki, ganun din ang babae. Bagkus mas pinagaan pa sa mga babae. Sa aming mga kalalakihan na natiling yung mahirap na utos sa amin,
wala kami eksensyon. Sa mga kababaihan, mayroon pa sa kanila sa pagmamahal sa kanila ng Islam, yung ibang kautusan sa Islam pinagaan sa kanila. Pinagaan sa kanila. Subhanallah, ganyan ang Islam. Subhanallah. Kaya mga kapatid, tingnan natin ang kagandahan ng Islam. Kapag ang tao nagkaroon ng anak na babae, napakainam. Basahin natin ang mga hadith tungkol po sa pagkakaroon ng anak na babae. Alam natin na yung iba gusto nilang anak ay lalaki. Hindi nyo ba alam na maraming dalil, maraming katibayan na ang mga anak na babae ay mainam? Hindi ko sinabi mas mainam sa lalaki. Pero wag nating sasabihin na pangit na anak pag babae ang anak ko. Ito ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Man wulidat lahu ibnatun falam yaidha walam yuhinha, ang sino mang nagkaroon ng anak na babae at hindi niya ito inilibing ng buhay, hindi niya ito ikinakahiya, yung batang babae na ito. Walam yu'thir waladahu alayha, yani adh-dhakar, hindi niya pinriority yung lalaki kasi sa kanya. Kumbaga, pantay ang trato niya sa kanyang mga anak. Pantay ang trato niya sa anak niya na ito na babae, sa anak niyang lalaki. Adakalahu Allahu bihal jannah, papapasukin ka ng Allah sa paraiso dahil sa pakikitungo mo ng mabuti sa anak na babae. Tingnan nyo, pagbabae ang anak. Ibig sabihin, huwag natin ipagwalang bahala na nakakahiya para sa atin na puro babae ang anak natin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini aw bintaini hatta tabluga jaa yawm al-qiyamati ana wa huwa wa damma asabi'ahu. Ang sino man na kinukup niya ang dalawang bata, pinangalagaan yung dalawang batang babae, yung anak niya, dalawang anak na babae, kinukup niya. Actually, saklaw dito pati kapatid na babae. Nagkukup ka ng babae na dalawa, pinangalagaan mo, pinakain mo, pinalaki mo na mabuti, darating sa kabilang buhay na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam magkasama kayo. Dahil sa pakikitungo mo na mabuti, pinagbutihan mo ang pakikitungo mo, pinakain mo, ginastusan mo yung dalawang batang babae na yan. Paano pa kaya paghigit sa dalawang babae ang pinangalagaan mo? Sabi pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ayon sa hadith ni Aisha radiallahu anha, ito ay naikwento ni Aisha radiallahu anha, sabi niya, dakhalat imra'atun ma'aha ibnatani ilaha tas'al, yan yung fakira. May isang babae na pumunta kay Aisha radiallahu anha at sumprang hirap ng babae ito. Napakahirap. Pumunta siya kay Aisha radiallahu anha, ang pinakabatang asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at humihingi ng pagkain. Falam tazid indi shay'an ghayra tamratin, wala natagpuan na makain yung babae na ito na may dalang dalawang anak na babae. Itong babae na sobrang hirap, mayroon siyang dalang dalawang anak na babae. Pumunta kay Aisha radiallahu anha para humingi ng pagkain kasi siya sobrang gutom. At si Aisha radiallahu anha wala siyang natagpuan pagkain kasi mahirap din si Aisha. Mahirap din ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, wala siyang natagpuan na pagkain kundi isang tamar, isang kapiraso ng tamar. Fa'ataytuha iyaha, binigay ko, sabi niya, yung tamar na ito, yung bunga ng datilis, yung isa na yan, binigay ko sa kanya kasi yun lang talaga yung laman ng aking bahay, sabi ni Aisha. Fakasamatha bayna bnatayha walam ta'kul minha, yung tamar na yan hinati ng babae na ina sa dalawa, binigay niya yung isa sa kalahati at yung kalahati sa isa at hindi na nakakain yung ina. Thumma qamat fakharajat, pagkatapos ay umalis na yung babae. Padakala ng Nabi sallallahu alaihi wasallam alayna fa akhbartuhu, dumating sa amin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam at kinuwento ko sa propeta yung nangyari. Faqala man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay'in kunna lahu sitran minan nar, rawahu al-Bukhari. Ang sino man nasubukin ng Allah sa ganitong sitwasyon na siya ay naghirap, pinagsumikapan niya, napakainin yung batang babae na yan, inalagaan niya, inaruga niya yung batang babae na yan, ang mga batang babae na yan ay magiging harang mo sa imperno. Subhanallah. Bigyan natin ng pagpapahalaga ang mga babae. Hindi katulad sa ibang bansa, sinusuntok, sinasaktan, pinagtataboyan. Pag matanda na ang kanilang ina, wala lang halaga sa kanilang ina. Sa Islam, subhanallah, sa Islam, kapag matanda na ang ina,
mas lalo natin pakitunguhan ng mabuti. Dahil ang tunay na lugi na bata, pag lumaki ang magulang niya na matanda na, hindi niya pinakitunguhan ng mabuti. Sabi pa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, man ala ibnatayni aw thalathan aw ukhtayni aw thalathan hatta yabinna ayan fasil na anu bitazwijin aw mautin aw yamutu anhunna kuntu ana wa huwa fil jannati kahatin ashara bi asba'ihi bi usbu'ihi alwusta wallati taliha. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino man na mayroon siyang inaruga, pinangalagaan, pinakain, ginastusan na dalawang batang babae, o kaya ay tatlo, o kaya kapatid na babae na dalawa, o kaya tatlo, at hindi niya tinigilan ang pag-aaruga at pag-aalaga sa kanila hanggat sa sila ay tuluyan ng nag-asawa, sa kanya itinigil, o kaya ay namatay na yung babae sa kanya, saka natigil ang kanyang paggastos at pag-aalaga sa kanila. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, makakasama ko ang tao na yan sa paraiso na parang ganito kami. Magkasama kami sa paraiso. Ibig sabihin mga kapatid, sa pananampalatayang Islam at sa mga kababayan namin, mga hindi pa po Muslim, napakataas ng antas ng babae sa Islam. Binigyan sila ng karapatan na hindi ibinigay sa kanila nung nauna ng panahon, nung panahon ng kamangmangan. At sabi pa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa isang sahaba, faqad jaa rajulun ila rasul sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah man ahaqqu an-nas bi husni sahabati ya rasulullah, sino sabi niya sa mga tao ang may mabigat na karapatan sa akin, pakitunguhan ko ng mabuti? Sino sa mga tao? Nagtanong ang lalaki. Sa dami ng tao na pwede pakitunguhan ng mabuti, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kala ummuk, ang nanay mo. Pakitunguhan mo ng mabuti, unang-una ang nanay mo sa lahat ng tao sa mundo, nanay mo number one. Samantala noon, walang karapatan. Ngayon, nanay mo, pakitunguhan mo ng mabuti. Sabi niya, Rasulullah, sino pa kasunod ng nanay ko, sino pa ang pinakamainam na pakitunguhan ko ng mabuti? Sabi niya, ummuk. Inulit ng propeta, nanay mo. Gusto ng lalaki, siguro gusto niya magitin na mapalitan naman yung pangalan. Pero sabi ng propeta sa pangalan, nanay mo, ganun kabigat ang babae sa Islam. Kala thumma man, sabi niya, ya Rasulullah, sino pa kasunod ng nanay? Kala thumma ummuk, pagkatapos nanay mo. Subhanallah, napakabigat ng karapatan ng nanay kaysa tatay. Kala thumma man, sabi niya, ya Rasulullah, kasunod, sino ya Rasulullah? Thumma abuk, panghuli pa yung tatay. Kaya mas mabigat ang pag-aalaga, pag-aaruga, pagmamahal sa nanay kaysa tatay, dahil ang nanay, siya ang nagdala sa atin sa sinapupunan. Siya ay naghirap na siya ay ipanganak tayo ng 6 to 9 months, hindi siya makatulog para pag-alagaan tayo, kaya binigyan ng karapatan ang mga babae sa Islam. Subhanallah. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu tahta aqdami ummahatikum." Ang inyong paraiso ay nasa ilalim ng paa ng inyong ina. So kinakailangan bigyan natin ng malaking karapatan ang ating nanay. At ibig sabihin nito, mataas ang antas ng babae sa Islam. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, pati sa pakikibaka, yung tinatawag na jihad, kung ang babae ay magjihad, hindi po obligado sa kanya. Hindi obligado sa babae na magjihad. Tingnan niyo yung lalaki. Yung lalaki naman na gustong magjihad, pakibaka sa landas ng Allah, nagpaalam sa propeta sallallahu alaihi wasallam sa atito ng Nabi sallallahu alaihi wasallam si Talha bin Muawiyah As-Sulami. Atito ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faqultu ya Rasulullah, inni uridu jihad fi sabilillah ta'ala." Ya Rasulullah, gusto kong makibaka sa landas ng Allah. Faqala, sinagot siya ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ummuk hayya?" Buhay pa bang nanay mo? Subhanallah, buhay pa nanay mo? Faqultu na'am. Ya Rasulullah, buhay ang nanay ko. Faqala ilzam rijlaha fasammal jannah. Manatili ka sa nanay mo. Magpaalam ka sa nanay mo, manatili ka sa nanay mo dahil ang paraiso na yan nasa ilalim ng kanyang talampakan. Kaya alagaan natin ang ating magulang, alagaan natin ang mga babae, pangalagaan natin ang mga babae, binigyan sila ng karapatan. Kaya sa Islam, mga kapatid, sa panampalatayang Islam, bakit ang mga babae nagdimikab, nagtatakip ng mukha? Bakit ang mga babae nagtatakip ng buhok?
sarado ang kanyang katawan. Dahil binigyan sila ng mas mahal pa sila sa ginto, mas mahal pa sila sa diamond. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhan nabiyo, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وسوغ ng Allah. Sabihin mo sa mga asawa mo at sa mga babae, ang mga anak na babae mo, at sa mga asawa o mga anak na babae ng mga mananampalataya, yung mga babae, na kapag sila ilalabas, huwag nilang ipakita ang kanilang buhok, ang kanilang katawan. Magtakip sila, ipakita lang nila yung maglabas lang sila ng mata, o isang mata sa kanila para makita nila yung daan. Dhalika adna ay yu'araf na, nang sa ganun ay makita nila yung daan at makilala sila sa pamagitan nito. Falay udain. At huwag silang abusuhin, huwag silang bastusin. Isa sa dahilan kung bakit nagtatakip ng buhok ang babae, nagtatakip ng mukha ang babae, unang-una dahil ito ay kautusan ng Allah. Pangalawa, para mapangalagaan ng babae, malayo sa kabastusan. Alagang-alaga ng Islam ang babae. Hindi kagaya sa ibang bansa na wala sa kanila ang Islam. Walang halaga ang babae. Pinaglalaruan, ibinibinta. Hindi pinapamana. Wala silang karapatan. Tinanggalan sila ng karapatan. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa may mga asawa, Fattakullahu fin nisa. Matakot kayo sa Allah sa inyong mga asawa. Sa mga babae. Matakot kayo sa Allah. Yung mga lalaki na sinasaktan nila ang kanilang asawa, binubugbog nila, pinagsasalitaan ng mga bastos na sasama, pinapabayaan, hindi tinuturuan ng Islam, hinahayaan na lang. Sabi ng Allah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang huling hajj, Fattakullaha fin nisa, katakutan niyo ang Allah sa inyong mga babae, sa mga asawa. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, dahil kinuha ninyo ang mga babae na yan, ang mga asawa niyo na yan, na ipinagkatiwala sa iyo ng Allah. Ang asawa mo, kapatid, ng babae, malaki ang karapatan sa iyo. Pinagkatiwala sa iyo sila ng Allah. Kaya, hindi mo alipin ang asawa mo. Na lahat ng gusto mo sa kanya, bugbugin mo, saktan mo, pabayaan mo, may karapatan ng at misis mo. Pag hindi mo na maibigay sa kanya ang karapatan at hindi mo na inuuwian, tapos sasabihin mo, hindi na ako pwedeng hiwalayan? Dahil pinabayaan mo ang asawa mo, hindi mo binigay sa kanyang-kanyang karapatan, baka akala natin alipin ang babae, hindi alipin ang babae sa Islam. Malaki ang karapatan niya sa iyo, mister. Wastahlaw tu furujahun na bikalimatillah. At naging halal sa inyo ang kanila, si silang babae, pwede niyo silang gamitin dahil sa naganap na ijab wal kabul, yung pagpapatanggap na maging asawa mo siya. So kinakailangan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, huwag nating isipin na ang mga babae ay hindi natin sila kapantay. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ang mga babae ay kapatid na buo ng mga lalaki. Kaya mga kapatid na mga kababaihan, napakataas ng antas niyo. Pag fasting, pag may regla kayo, hindi kayo mag-fasting. Pero babayaran niyo. Pag may regla kayo, hindi kayo puutusan magsala. Binigyan kayo ng Islam ng karapatan. Hindi obligado sa inyong pagkikibaka. Pati ang hajj. Yung hajj na pagpunta sa Makkah na limang haligi ng Islam, pag wala kang mahram, pag wala kang kasamang asawa, wala kang kasamang lalaki na hindi kanya pwedeng pakasalan, hindi ka pwedeng mag-hajj. Bakit pupilitin mag-hajj? Bakit pupilitin mag-umra? Pinagaan sa iyo ng Islam, binigyan ka ng napakagaan. Obligado yung hajj. Pero hindi kayo nutusan na mag-hajj gaya ng mga lalaki. Kasi ikaw kailangan mo ng mahram. Ang babae, kapag hindi na ibigay sa kanyang-kanyang karapatan, pinabayaan, hindi inuuwian, binubugbog, may karapatan na siya humingi ng hiwalay. Huwag mo sasabihin, ay, asawa ko yan. Hindi siya pwede humingi, wala siyang karapatan. May karapatan ng sister. Hindi siya pwedeng hiwalay sa time na siya may regla. Kasi ang gusto ng Islam, tumagal ang inyong pagsasama. Binigyan sa ng Islam ng karapatan ng mana, katulad ng lalaki na magkakaroon ng karapatan ng mana. Pag namatay si basis, magmamana si lalaki. Ganon din si lalaki, pag namatay, magmamana rin si babae. Binigyan ng Islam ang babae ng karapatan ng magmana, na magkaroon ng duri. At yung duri na yan, hindi pwedeng pakialaman kahit magulang niya, maliban kung tatanggapin niya.
na dati wala yan sa panahon ng kamangmangan. Ibig sabihin, pag ang babae kinasal, mayroon siyang duri. Kapag ang babae, pinagbintangan mo na siya masamang babae, siya nangangalo niya, wala kang katibayan. Si sister, pinagbintangan mo yung babae na yan, yung babae na yan, may lalaki, nangangalo niya yan, gumagawa ng, may kinakasamang lalaki yan, subhanallah. Pag hindi mo napatunayan yan, brother, o sino man, papaluin ka ng 80 palo. 80 palo ang papalo sa'yo. Kasi may karapatan ng mga kapatid natin, mga kababayan. Ang babae kapag namatay, walang dapat na maligo sa kanya, kundi babae rin, o ang kanyang asawa lamang. Pag namatay, ilan ang ibabalot natin sa kanya? Sa lalaki hanggang 3 lang, sa babae 5. Kasi napaka taas ng antas ninyo. Pati sa pagkamatay ninyo, inaalagaan pa rin ang inyong katawan. Kaya huwag sabihin ng mga babae ngayon na bakit ang mga babae hindi malaya? Bakit hindi pinapatanggal ang kanilang tarha? Bakit hindi pinapatanggal ang kanilang takip sa kanilang katawan? Kasi pag pinatanggal yan, babastusin ka. Ang gusto ng Islam, malayo ka sa bastos, pag-aabuso, mapangalagaan ang pagkababae. Bakit ang Islam? Sa babae, manatili ka sa loob ng bahay. Kasi pag lumabas si sister, idakarajat ilmar ato istas na pahasyepan. Kapag lumabas ka, sister, pag pinapadalas mo yung paglabas mo, papalamutian ka ng demonyo. Yung mga lalaki nakatingin sa'yo, baka marip ka pa, baka maabuso ka. Tapos magre-reklamo si sister dahil napaka-eksi ng damit. Tapos, sabi niya, nagreklamo kasi nag-wasal yung mga lalaki kasi sasuot mo rin eh. Alagaan mo, pinag-alagaan ka ng Islam tapos hindi mo yung susuot. Yung sinabi sa'yo ng Islam na magtakip ng katawan, magtakip ng ulo, magtakip ng mukha, hindi mo inalagaan ang sarili mo. Pero binabastos ka, nagre-reklamo ka. Tingnan niyo ang Islam. Obligadong sala sa masjid, pero ang babae, inutusan lamang siya sa loob ng bahay. Yung pagpapaganda mo, sister, para lang sa asawa mo. Kaya nga bawal sa babae mag-perfume eh, kung lalabas. Bawal sa babae na magpabango kung lalabas. Kaya kung gusto niyo lumabas, kung kinakailangan, yun lang, lalabas kayo. Pero ngayon, sabahanan lang, yung mga babae ngayon nakakalungkot. Lumalabas sila kahit saan lang. Gusto, wala lang silang... Eh, kung, kaya nga nagkakaroon ng kasalanan yung mga babae. Kasi kayo mga babae, ang ginagawa, yung instrumento ng demonyo, ginagamit nila kayo. Kaya alagain yung inyong sarili. Ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرُّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. Manatili kayo sa inyong bahay. Huwag kayong lumabas na yung katulad ng mga babae noon na ipinapakita nila ang kanilang buhok, ang kanilang binti. Ngayon, hindi lang buhok, pati halos magpanti na yung babae ngayon. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Sinfani min ahli nari lam ara humakot. Dalawang uri ng tawang hindi ko pa nakita. Hindi pa niya nakita sa panahon niya. Ngayon, ang dami na. Akala mo hindi na Muslim. Kaya ikaw, sister, alagaan mo sarili mo. Kasi sa Islam, hindi po totoo na ang Islam ay pinapabayaan ng mga babae na hindi pantay ang lalaki at babae. Kaya kayo hindi pinapalabas ng bahay kasi alagang-alaga kayo. Iniiwasan na mabastos kayo. Pati yung sala nga, hindi nga kayo inutusan magsala sa loob ng masjid. Sa bahay lang kayo magsala. Tapos lalabas ka nang wala pang dahilan. Tapos magpapabango ka pa. So ano mangyayari sa mga lalaki? Wala, titingin sila sa'yo, babastusin ka. Kasi yung suot mo. Pero kung ikaw ay nakasuot na nakatakip, nakatakit ang mukha, sino kayo magbabastos sa'yo? Kakahiya ka nila. Walay udayin, hindi sila sasaktan. Hindi sila aabusuhin. Kaya ang Islam binigyan ng karapatan ng babae. Kaya binigyan kayo ng karapatan, kaya kayo mga sister, pangalagaan nyo rin ang inyong sarili, huwag nyo namang ipahiya na sasabihin nyo ganyan ang aral ng Islam. Pati sa pamilya, pinakamainam na lalaki ay pinapangalagaan niya ang kanyang pamilya. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahlihi. Ang pinakamainam sa inyo, ang pinakamagandang makitungo sa kanyang pamilya, sa kanyang anak na babae, sa kanyang asawa. Hindi yung lalaki na, pag may lalaki na sabi ng Muslim, pero sinasaktan niya thesis niya, binubugbog niya, hindi niya ginagastusan, hindi tunay naman na nampalatay ang Muslim yan. Kasi hindi po yan ang aral ng Islam. Wala po sa Islam na nabubugbog ng babae. Sinasaktan ng babae na walang karapatan ng babae. Kumbaga, pabayaan mo lang yung babae na, nasawa ko pa rin. Kaya mga lalaki na pinapabayaan ang asawa, hindi inuuwian, hindi ginagastusan, pinapabayaan na, tapos maghihingi sa inyo ng hiwalay, tapos sasabihin nyo, hindi, wala silang karapatan, ano, ginawa nyo alipin ng babae, pinaglalaroan ng babae, ang babae ipinagkatiwala lamang sa atin, kapag napakasalan natin ng babae, ipinagkatiwala sila sa atin.
Tapos hindi yan sila alipin. Katulad na paniniwala ng iba na wala nang karapatan ng babae na umiwalay. Kahit pabayaan ko yan, kahit anong oras kong uwian yan, kahit hindi ko nagastusan yan, walang karapatan. Hindi po, mali po yun kapatid. May karapatan babae. Pag ginawa niyo po yun, may karapatan siyang humingi ng hiwalay kapag hindi niyo po may bigay ang kanyang mga karapatan at iakit na sa kinaukunan. Inshallah mga kapatid sa panampalatayang Islam at sa mga kapatid namin mga kababaihan, pangalagaan niyo po ang inyong sarili dahil ang mga bagay na ito ay para po sa inyo. Dahil ang Islam, kumpleto po ang Islam. Lahat po ay naituro. Walang labis, wala pong kulang ang Islam. Wallahu alam. Hanggang dito lamang. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.